Sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema tayo. Ligo man tuota pero walay sabon. Sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema tayo lang, di naman ang magtutulungan. Di pwedeng may maiiwan, lahat kasama pag may kasiyahan. Kaya't sama tayo na parang magbabarkada lang. Napapadalas ka ng gabi-gabi, naglalabas dyan sa tabi-tabi, at inuumaga na sa pag-uwi. Magpapalit lang at ang lakad ng muli. Akala ko ba tayong dalawa'y nagkasundo? Di ba pangako'y magpapa? Tirokin na siya. Nagdugo ginoon. Patay, patadayan. Patadayan ba? Okay. Init mo din yung kalayo din, no? Init aja din yung kalayo. Hilaw pod. So sinaikan ang kahoy basa. Ay kahoy liwat pod na ako upo ting gagmaya. Luto gini no lungagana ron. Gani harana ni gani kanon kuna luto. Kahay. Sama tayo